So hello, it's Angeli here, and welcome back to my YouTube channel. For those na bago po dito, please do click the subscribe and the bell button below so that ma-notify po kayo if I have an upcoming video. So, dahil hindi nag-record yung video ko kanina, nag-record yung video ko kanina, pero wala siyang audio, guys. So, maybe I'll just add audio to that video para hindi na ako ang tawag doon? Hindi na ako mag-uulit ng video. Kasi, paubos na products ko. So first, maglilinis muna ako ng mukha ko gamit tong micellar, Nivea micellar cleanser. So, ayan guys, nakabili na pala kami ng microphone, tsaka yan, yung V8 sound card. Ililink ko below kung saan ko nabili yung microphone. Anong link ng Shopee pala, sorry. Anong link ng Shopee sa description box. Tapos itong V8, dito lang sa Cagayan de Oro ko to pinili. Sa isang music store dito sa Cagayan de Oro. Ayan. And maglalagay ako ng contact lenses, guys. So, pagpasensyahan nyo na po kasi yung video na ito, hindi pala nakakonect sa V8 ko. Tsaka yung salita ko, hindi siya naka-record. So, ayan, nagtatap na lang ako ng audio dito. Balik lang ako, guys. Maglalagay lang ako ng konting makeup para before ako maglagay ng yung may wounds na makeup. Bye! So, I'm back, guys. Ayan. And nakalagay na ako ng makeup sa mukha ko. Ayan. Tapos, ang gagawin natin ngayon maglalagay tayo ng glue and yung cotton balls para sa wounds and sa effect na Halloween scary face. Ganun. Ganun. Ayan.
Next, lalagyan natin ng foundation or concealer. Anything na may magmamatch sa skin nyo. Lagyan natin dyan. Lagyan natin yung cotton para magmatch sa skin nyo yung cotton. Yung kulay ng cotton sa skin. Medyo messy lang to guys kasi ewan ko ha, sino yung mga nagme-makeup na ganito, ng ganito na hindi siya masyadong messy? Give me some advice guys. Leave a comment below so that para hindi siya masyadong messy at saka hindi siya masyadong anong tawag nun? Aksaya ng product kasi sobrang daming naaaksayang product na pag ganito yung style, yung paglagay. So if you know something guys na makakatipid ako, please do comment below and thank you. And then guys, don't forget to blend anything na magagamit nyo. I'm using a blending sponge. Sorry po. Blending sponge so that ma-blend yung na-exist foundation sa skin ko. Saka hindi masyadong harsh dun sa cotton balls. Ayan. Ayan guys, maglalagay ako nito ng Pretty Secret Lip Balm with tint, yung red na kulay ng tint nila. Ayan. Ang gusto ko dito is may kulay na yung lip balm nila. So, tipid products, kumbaga. Tapos, lagyan lang natin dun sa cotton para may reddish effect siya. Pero guys, ang nangyari dito is hindi siya naging red. Ang nangyari is because of the foundation, hindi ko kasi sinet siya ng anything powder. Hindi ko siya sinet. So, ang nangyayari yung red na pigment na mix sa light pigment ng foundation, naging pink siya guys. So, ayan, tignan nyo. Pinkish yung dating niya. Next, from my Huda eyeshadow palette, using this Love Bite. Yan. Lagay lang natin dun sa fake wounds natin. Ayan. Tapos, medyo paubos na din yung product na ito, guys. So, maybe I'll buy something sa Shopee. Pero, nung nag-search kasi ako ngayon lang, walang red na, tawag nito? Red na kulay ng single palette, eyeshadow palette. Single lang siya na eyeshadow palette na red. Wala kasi ako nakita. Sobrang mahal. So, skip ko na lang muna yon. So, next, I'll be adding more reddish, pinkish look from Sassy Lady na compact blush. Ayan. Para more effects dun sa wounds.
So, next tayo guys, magkukuha ako ng medyo black and brown na shade dito sa BYS eyeshadow palette ko. Ayan. To make it more believable. And then, hindi lang siya puro red, guys. Kasi yung wounds, diba, pag tumatagal, hindi lang siya puro red. May pagka-black dye, parang anong tawag dun, na nagda-dry na wounds, gano'n. So, next po tayo guys, gamit to si Maybelline na lipstick, red wine, I think the shade of this. Wala na kasing shade na nakalagay sa lipstick mismo. So, ayan. Guys, may naaalala pala ako na may nabili akong red lipstick dun sa Gaisanong Buluwa. Anong pangalan? Ashley Shine na lipstick, matte lipstick. Tapos, mura lang to guys. It's only 27 pesos dun sa Gaisano. Pero nung nilagay ko na siya sa skin ko, hindi siya red guys. Parang pinkish pa din yung dating niya. Ayan. So, to add more darker color, yung medyo, yung dry na dugo. Ayan, yung dry na dugo effect. I'm using this EB Advanced Liquid Lipstick in Chocolate Truffle shade. Ayan. Ang ganda nito guys, pang ganito, Halloween. Ayan. Kasi, ganda siyang maging dry, na tawag ito, dry blood. Ayan. Nga guys, yung work na to is very messy. You need to prepare wet wipes so that yung kamay mo na pupunas mo dun para hindi siya dumikit kahit saan sa face.
sa face mo. Tapos ito, naglagay ako ng EB Advanced, anong tawag dun? Liquid. EB Advanced Lip Gloss. Ayan, para more believable na may fresh wounds pa siya. Ayan. Pero di lahat nilagyan ko, guys. Yun lang feeling ko na makaka-capture ng camera na parang fresh wounds, ganun. Ayan. So, this is the finished product, guys. Ayan. If you like it, you want to wear it, or you want to wear it in your Halloween party, if ever meron man ngayon na year. So, yan, may idea na kayo kung ano yung gagawin sa mukha nyo. Ayan. So, see you soon, guys. Bye!